Welcome to JP Bye Bye View Beach Resort. Diyan ka pa lang. Halina't tuklasin natin ang ganda ng Patak Linaw, Pangasinan. Ano nga sa TikTok yung nauso? Yung bumabagsak na ang talukap, matutuyo ang luha. Gusto ko lang labanan ang aking nadarama. Magpalutang-lutang muna ng pansamantala. Sarili ko naman na muna. Bumalik tayo sa una. Dami ko na yatang nainom. Nahihilo ng isip ko sa dami ng tanong. May demonyo na sumingit, bigla na lang bumulo. Pero kailangan ng sarili ay palaging makontrol. Kahit napagod ako, takbo lang ng takbo. Okay, magiging okay, inako. Dami ko na yatang nainom. Lumalalim ng himig ng aking bawat tugon. Dami ko na yata, kay sarap maging malaya.